nyo, sa mga nandito sa US, magkano pong budget nyo sa food. Madami siyang fat, so for sure, gustuhan to ni Daddy kasi gusto niya lang may fat, ganyan. Hey everyone! Welcome back to another monthly grocery haul. So ngayon guys ay pumunta po kami. It's the month of April. Baka matagal na to bago ma-upload. Baka May ko na to ma-upload. But ito yung naka-meal plan na mga pagkain namin for the month of April. And budget namin is $400 pero nag-over the budget na tayo kasi may mga iba pang nabili. Nag-411 na kami. And eventually, at the end of the month or in the middle of the month ay meron pa siguro kaming kailangan bilhin, like yung mga gulay, ganun. But, the bright side of that ay yung mga meat namin, especially the chicken, ay aabot pa siya for the next month kasi sobrang dami. Hindi namin siya mauubos this month. So, I need to store yung mga meat namin properly para hindi sila magkaroon ng freezer burn. So if you want to know what I got here, just keep on watching. I think mas maganda na mag-start tayo sa mga nabili namin sa Costco kasi yun yung una namin pinuntahan na store. The plan was just to buy chicken and meat doon, pero may mga iba pa kaming nabili. Kaya nag-over the budget kami na mga wants din naman namin. Pero this time, at least wala kaming nabili na mga damit or mga hindi namin kailangan, more food pa rin talaga siya. So, first thing here is, this is a 10-pound potato. So, ito din guys, hindi namin siya mauubos this month. So, okay lang na nag-over the budget kami. Probably mga pang 2 months namin to. Actually, pag magaling ka lang mag-store ng potatoes, magtatagal talaga siya. So, kailangan lang talaga sa dark na area siya. Tapos, takpan mo lang siya ng towel, dark towel, ganun. So, ilalagay ko siya dyan sa pantry namin. Tapos, dapat hindi siya nahahalo katabi ng onion kasi there is a chemical reaction between them na masisira yung onion mo at masisira din yung patatas mo. So, kailangan magkalayo sila. So, this time, sa iba ko na i-store yung patatas namin. Dun lang talaga siya. Wala siyang ibang pagkain na makakasama. This is the gold potatoes. Mas mahal ito siya. I think this is $5. Yung isang patatas, yung usually na binibili namin is just $4. Kaso kasi nung tiningnan ko yung patatas nun, parang may mga ibang tumutubo na. So, mas fresh ito kahit medyo mas mahal siya. At saka, ito yung parang mga patatas natin sa Pilipinas. And then, we got here Doritos na party size. Ito kasi siya, si Daddy ay instead of buying mga chichirya sa hospital, kasi mas mahal siya yung mga nakapack na tigwa $1 or almost $2, pero ang liliit din naman. Ito na yung mga binibili ni Daddy, yung mas malalaki siya, tapos nilalagay lang niya sa ziplock para may manguya lang siya pag gabi. Siyempre, night shift. Nguya ng nguya. Ayan, so, siguro mga pang 2 weeks na niya to. Matagal naman niya nauubos. So, ako kasi hindi ako masyadong kumakain ng mga ganito. So, kapag may makikita kayo dito, mga chips, mga sweets, kay Daddy po lahat yun, kay Maklat yun. And then, seaweed, kasi finally naubos na namin yung organic seaweed namin. We usually use this sa bibimbap, ganyan. Tapos, binabaon din ni Mac ito na pang snack, ganyan. So, okay lang din naman siya. May mas mura dito, the organic na ganito din, na nasa ibang aisle kasi siya, hindi siya yung pagbungad mo, makikita mo na siya. Kaso nakita ko na kasi to, hindi ko alam kung magkano yung price nito nung una. So, ngayon, nakita ko sa receipt, $10 para pala mahigit to. Yung isa is $9. But the problem with the other one, meron siyang teriyaki flavor. Mas gusto namin yung plain lang. So, buti na lang din ito na lang yung binili namin. Parmesan cheese, kasi mahilig kami sa pasta. So, ang nilalagay na namin sa pasta ngayon is Parmesan cheese. Hindi na kami nag-cheddar. Kasi yung cheddar dito guys, hindi siya kasing sarap ng Eden cheese sa atin. So, pag nagpapasta kami, ito. Tapos, gusto din ni Mac yung chicken wings, fried chicken wings, Parmesan fried chicken wings. Yun, na niluluto ko. So, kailangan ko ng madaming ganito. Meron pa kami dyan, konting-konti na lang kasi. So, nag-restock na ako. And this is gonna expire November pa naman. So, matagal pa ito mauubos. And then, bread. 2 loaf bread na siya, guys. Kasi, tinanong ko si Mac, na pag wala akong pinapabaon sa'yo, anong binibili mo? Tapos sabi niya, sandwich daw. Sabi ko, sandwich lang naman pala. Di mo sinabi, gusto mo naman pala magbaon ng sandwich. Sabi ko, so, bumili na kami ng ganito. Tapos sabi ko, sabihin mo lang sa akin if you want egg sandwich for that, or chicken sandwich, or tuna sandwich. Kasi mas madali ko na siyang i-prepare kung wala kaming pagkain, wag lang akong pagkain na ipapabaon sa kanya. Usually kasi, dati, di ba, ang dami kong niluluto every meal namin na yung pang dinner namin. Kasi yun din yung binabaon namin. Ngayon, to avoid leftover waste of food,
Hindi na kasi ako nagluluto ng maramihan. So, the downside of that, wala siyang nababaon. Ayun, para mas madali din na i-prepare, hindi kami masisiraan ng food, ay bread na lang din, sandwich na lang din sa kanya daw. Which is okay lang naman sa kanya. Ito naman yung iba pang nakuha namin from Costco. This is the beef brisket na karne. Ang per pound nito is 4.29 per pound. Parang naalala ko kasi, nung nagbunta kaming Banff, parang ganito yung binili nila mama ko na gawing tapa. And ito guys, madami siyang fat. So for sure, gugustuhan to ni daddy kasi gusto niya ng may fat, ganyan. Pero I've never tried this kasi yung chuck roast is sobrang lambot niya. So I don't need na mahabang pagluluto. Kahit stir fry siya, malambot siya. So this one, I will update you on our vlogs kung okay ba siya na gawing tapa na lang, na hindi kami magpapalambot or what. Kasi mas mura siya. This one is only 4.29 per pound and yung kasing chuck roast is almost $7 per pound. So medyo mahal na din kasi yun. So ito na lang yung binili ko. Hopefully. Pero ang kapal ng fat. Pero gusto naman to ni daddy. So tingnan natin. Experiment lang natin to. So ito, hindi rin namin to mauubos ngayong month for sure. Kasi ang mga nakaschedule na pang sahog namin sa mga ibang gulay namin is chicken. So, ang beef namin, matitipid ko yan ngayon. Next here is the chicken drumsticks. This is 0.99 per pound. So, 9.27 lang to. Ilan na to? 9.36 pounds. So, parang more than 5 kilos siya. And $9 lang. Wala pang 500 pesos. Kumbaga sa peso. Ito yung pinakamura na part ng chicken. No, ang pinakamura is the leg quarter. Pero walang leg quarter ang Costco. Sa Walmart meron sila. Pero dahil nakita ko na lang din naman to, mura na naman na siya. Dito ko na siya binili kasi hindi ko kasi sure kung meron yung available na leg quarter sa Walmart. So, ang sabi ko na lang kay daddy, hindi talaga kasi namin siya masyadong bet yung drumstick. Hindi ko lang. Dati nung sa Pilipinas ako, gustong-gusto ko ng drumstick. Pero dito, hindi, parang naumay ako. Ang lalaki kasi ng drumstick dito. So, sabi ko sa kanya, ito yung mga pangsasahog ko, ganyan. Yung tatanggalin ko siya sa bone, i-debone ko siya, pangsahog sa pansit, pangsahog sa munggo, and all of that. So, yun. Para mura yung pangsahog namin. Chicken all the way. And then, for our main chicken, usually talaga ito yung binibili namin for the chicken part na gusto namin. It's the chicken thighs. Ayan. So, this one, mas mahal siya. This is 1.79 per pound. And this is 10.35 pounds. So, more than 5 kilos din siya. And this is only 18.53. So, ito din, hindi rin namin, ito yung sinasabi ko guys, na hindi namin siya mauubos this month. I think yun lang yung mga nabili namin sa Costco and nagbayad ako ng $139 doon. Bumili din pala kami ng strawberry guys. Medyo malalaki tong strawberry na pinili ko and sana walang masyadong sira. Tinignan ko naman, okay. Si Mishi kasi ito yung favorite niya na fruit. Ewan ko kung favorite lang. Favorite niya or dahil ito na lang kasi yung most of the time na binibili namin, hindi pa siya nakakatikim ng saging. Kasi natatakot ako na mag-constipate siya. And hindi rin kasi ako kumakain ng saging the past few months because of my acne medication na bawal ang mataas ang potassium. So, hindi kami bumibili. Pero now that I'm off of that, siguro I can buy banana next time para matikman din niya. But she likes strawberry, I like strawberry, si daddy din kumakain din naman ng strawberry. Pero si Missy talaga kahit ito yung ipasnack mo sa kanya lagi, pa dinner mo, pa breakfast mo, kakainin niya talaga, gustong gusto talaga niya. So yan, I think that's all that we got from Costco. Now let's proceed naman sa Asian store sa OMG malapit sa Costco. Okay, so dahil nandito na lang din naman. Yan. The thing that we got from OMG na Asian store ay pancit canton. Bumili kami ng 4. 3 lang na napakita ko kasi nahulog na siya doon. So, hindi sana ako bibili nito kasi meron pa kami mga pancit canton from the Philippines. Pero sabi ni daddy, sige, bili ka na lang. Kasi kapag may mga times na sobrang puyat na talaga ako guys, na si Mishi, struggle si Mishi kung minsan sa gabi. So, hindi na ako nakakabangon to the past month. May mga times talaga na hindi ko na ipagluluto si daddy ng breakfast. So, at least may makakain siya kapag, hindi ako makapagluto. And then, ang tatay, binilhan ang anak ng Hello Kitty strawberry dip biscuit. Sabi ko, ba't mo naman binilhan? Kasi ayoko pa sana siyang kumain ng yung mga ganito ba, para mas masanay siya sa mga vegetable muna, tsaka fruits, kaya. Pero, minsan lang naman, sabi na naman ng tatay. Edit out to, makikita ng lolo, magagalit.
Bumili pa pala ako ng vitamins from Costco. This is the prenatal na folic acid plus DHA. So, ayan, bibilis na naman pong hahaba ang buhok. Actually, mas gusto ko pa tong vitamins na to compared sa mga pang nails and pang hair. Ayan, bibilis na naman pong hahaba ang hair and mga kuko natin. So, ayan. Medyo mahal kasi sa Walmart, mas mura. Parang $20 lang ata to sa Walmart, 30 plus na yun, 90 pieces lang yun. So, yan. More stuff that we got from the Asian store is silken na tofu. Gustong-gusto na namin to guys. Nagkamali si Mac nang nabili. Sabi ko, bakit ganyan silken? Kasi masarap lang yung silken kapag ilalagay mo siya sa mga soup, like miso soup. Pero dahil ayoko mag-miso soup, nilagay ko siya sa bodijige. Ay, nako. Lagi nang pinapaluto ni Mac yung bodijige. Pero gusto namin yung may ganito kasi ang linamnam nito. Gusto ko kasi na tofu is yung firm para pang prito sana, mga ganun, pang stir fry. Pero nagkamali nga siya. Pero sarap. Kaya ngayon, bibili na kami. Lagi na nang papabili sa kanya ng ganito. And then, our favorite, chicken longganisa from Magnolia. Ayan, dalawa po. Gustong-gusto kasi yan ni Mac na breakfast din. Long silog. May araw ako na, sa meal plan namin, meron kaming araw. I think Monday ata na puro silog. Ganun ako mag-meal plan na guys, nitong pang April namin. May theme bawat araw. So, Monday, long silog. Tuesday, puro pasta kami ng dinner. Tapos, puro fish, puro beans. Ganun. Para madali lang ako mag-meal plan. So, yeah. We got here golden curry. Sana ito yung tama yung binili namin. Japanese curry kasi yung ginagamit ko. Pero, nabili daw niya kasi yun sa ibang store. Ah, tama nga. So, ito yun, ganito siya. Masarap to. Tapos, yung mild lang ito. Hindi ito yung spicy or yung hot. So, sakto lang. Ito yung masarap guys na pero kailangan atang i-ref. Ay, hindi naman. Basta Japanese curry, ang sarap niya, ang linamnam. Walang-wala to sa mga mix na mamatsitas ng curry dun sa atin. Actually, hindi nga ako naglalagay ng gata or milk dyan. And then, I got here, papaitan mix. Hindi kami nakabili ng ganito sa Pilipinas kasi nung pumunta kami sa hypermarket, wala silang papaitan mix. And mahal siya, 1.29 ito. Di ba sa Pilipinas, magkano lang yun? Upo, kasi wala silang papaya. Gusto kasi ni Mac ng may papaya na may sardinas. So, dahil walang papaya, ito na. Upo na lang. And ayaw niya ng patola. Nag-offer si ate kanina ng patola. Ayaw niya ng patola. Gusto ko sana din yun para matry din ulit namin. Tagal ko nang di kumakain ng ganun, pero gusto daw niya yung upo. And then, I got here, mega sardines. Dati, mas mura yung mega nila. Ngayon, parehas na sila ng presyo ng mega tsaka ligo. So, I got dalawang hindi maanghang. And I got dalawang maanghang. I got here kimchi. And then, dalawang sayote na sana okay kasi mula nung nag-move kami dito sa Sioux Falls, lahat ng nabibili naming sayote, pangit siya. Tapos parang ayoko na tuloy i-ref ito. Kasi alam mo, yung parang nagbabrown siya dun sa edges niya. Ganun, pag binalatan mo, no. So, yung mga nabibili ko yan sa Walmart. Pero dati naman yung mga nabibili ko sa Aiwa na ganyan. Hindi naman. Ewan ko sa Walmart dito. And then sitaw, kasi merong time na nag-crave si daddy ng gusto daw niya ng sitaw na adobo. So, yan. Magsisitaw na adobo tayo. And then, talong. 3 lang na talong. Kasi hindi na ako nagbe-breakfast ngayon. Si daddy lang yung mas nagbe-breakfast. So, konti lang. Tsaka para hindi kami masiraan. Kasi diba, mas marami kang gastos. Kung nasisira lang din yung pagkain, ang dami mo kang binibili. Pero, sira naman, diba? And then, I got here, century tuna in soya oil. 2. Corned beef. So, next here is this calamansi juice na nakalagay siya sa sachet, nakapacket siya. So, ang kagandahan nito, na-freezer ko lang to ng ganito. Tapos, every time that we need calamansi, nilalabas ko lang yung isang ganito. Tapos, iraran mo lang siya sa under the hot water sa faucet. Mamimelt na siya. Pwede mo siyang gamitin right away. And then, kapag magbabaon din si Mac ng pansit, isang sachet lang din. Just put it in his lunch bag. Ayun na, okay na. Dato puti soy sauce, banana ketchup na Jufran. Ba't hindi UFC pala yung kinuha ni daddy? And then, mamasitas na para siyang, ano ba yun, ganito? Sarasa siya, pang lechon sarsa. Anong pangalan nung ganun? Ay, hindi ko na alam. Ano ba yung isang ganito na sikat na brand? I think yun lang yung nakuha namin sa Asian store. Kung di ako nagkakamali. Yeah. So, punta naman tayo sa mga nabili namin sa Walmart. First here is this Angus meat balls. Nilalagay ko siya sa pasta, sa spaghetti. And then, sa budejige din, ganyan. Gustong-gusto namin yun. Gustong-gusto ko yun. Actually, kahit yan lang yung microwave ko, tapos yan na yung food ko. Okay na ako. And then, I got here canola oil na 1 gallon. Siguro, hindi namin to maubos ng 1 month.
Grabe naman. Siguro mga 2 months yan. Kasi yung olive oil namin na 3 liters, naubos namin ng 2 months, ganun. So, and then, probably ngayon ay hindi kami masyadong magastos ngayon kasi lalabas ko na yung air fryer namin. Kasi sabi ko, ba't hindi na natin ginagamit yung air fryer? Wala kasi siyang space dito. And ayoko yung lalabas ka ng gamit, na magluluto ka, minsan mo lang gagamitin. Nakakapagod na ganun. So, yun, sabi ko, lagyan ko sana ng isang space yung air fryer namin para lagi ulit namin magamit. Like, pag magpiprito ng isda, instead na magprito, dun na lang. And then, even the chicken, dun na lang din. So, yun. Roast beef, corned beef hash, para sa mga breakfast na tinatamad. Spam turkey, yan, 3. Ma-breakfast kasi kami, guys. Pero ngayon, si Mac na lang. And then, na 3, evaporated milk na great value para sa mga pasta namin at sa mga iba pang lutuin. Ay, nakalimutan ko talaga yung mushroom. Coconut milk. And then, sausage na 3. Ito yung Libis. Nestle cream. May mas mura dito eh. Pero wala kasi doon. Mas mura na brand. Yung parang Mexican brand. Pero wala doon. And then, diba, hindi kami bumili ngayon ng salmon sa Costco. I usually buy the salmon from Costco or from Sam's Club. Pero mas mahal kasi siya, guys. And I found out, may mas mura kami mabibili sa Walmart na skin-on pa rin siya. I think nakabili na kami dati ng ganito yata. Skin-on pa din siya. 2 pounds lang siya. Pero parang $6 or $9 lang sa Sam's Club or sa Costco, parang $9 a pound. Kasi ngayon yung mga pang sashimi, hindi naman namin kinakain yung salmon namin na sashimi. Ang ginagawa naman namin ngayon, sinigang. Pinifreeze lang din namin, so it doesn't make sense na we will buy fresh, tapos i-freeze ko lang din, and then yung presyo niya ay pang fresh. You know what I mean? So yun. Sabi ko, eto yung kainin namin. Para pasok tayo sa budget. And then, we got jasmine rice. Mas mahal to, guys, ng mga $3 or $4 compared to sa great value na jasmine rice. And mas gusto ko pa yung great value na jasmine rice kasi mas malambot siya compared dito sa mga na-experience ko dati. Paubos na kasi yung rice namin eh. Ayaw ko yung mawawalan kami ng rice. It feels like kapag nawawalan ka ng rice, parang napakahirap naman ng buhay mo. And ayoko maranasan yun. Kaya dapat lagi kaming may rice. I got here 2 lemons para sa bistek. And then I got here 36 pieces na eggs. Malakas din kami sa egg na ngayon. Fairness, halos every breakfast namin may egg kami. Kasi nga may mga silog-silog kami, di ba? Tapos nilalagyan ko pa ng egg kasi yung fried rice namin para kahit ayaw ni Mishi yung ulam namin. Or kahit hindi makain ni Mishi, like for example, matigas siya, hindi siya pang baby. At least yung rice namin ay meron rin siyang egg. Ayaw kasi ni Mishi ng egg na boiled or sunny side up. Ayaw na niya ng egg ngayon. Gusto lang niya ng ginisang egg. Sinusuka na niya, guys, yung egg. Ewan ko dun kasi, yun kasi yung unang kinain niya. Gusto niya nung una pero siguro nagsawa na siya. Cabbage, broccoli, ito lang yung broccoli namin. Ulam na kasi namin mamayang gabi para hindi kami masiraan. Carrots, konti lang din tong carrots. More on ilalagay ko lang siya sa sandwich ni Daddy. Tsaka konti lang yung paggagamitan ko na dish. Okra, medyo mahal ang okra, $4 to ata mahigit ang per pound. So, I don't know how much I paid for this. Serrano pepper para sa sinigang. Roma tomatoes para sa mga lutuin. Roma yung binibili ko, guys. Yung ganito ang shape. Ayoko yung parang Italian na mga kamatis na nasa mga advertisement nila. Yung bilog na parang may stem pa. Ayoko yun. Kasi yung balat nun ay napakanipis. Chop. Tapos, basta parang siyang mamushi kapag medyo nahihinog na talaga siya. And then sabi ko, eggplant, we're gonna try one from Walmart. Kasi dati bumili ako sa Walmart ng ganito, guys. Madami siyang seeds. So hopefully, hindi to ma-seeds. Kasi dati si Jovan, nung bumili siya, hindi ma-seed. And then, onion. And then, the firm tofu, luya, ginger root. And then, wafer, ito. Ito yung matamis na pinapakain ko kay Mishi. Parang 2 lang naman na nakakain niya per day. Kaya mas gusto ko na meron kaming fruit para last resort lang talaga to, guys. And then, kimchi noodles kasi wala na kaming ramen. Wala na kaming gin ramen. And then, I got here milk. So, nag-shift na po si Mishi sa ganitong milk. Dahil yun naman ang suggestion ng kanyang pedia. So, she's still under training. Ayaw niya kasi ng malamig na milk. Gusto niya ng warm na ngayon. Mula nung winter kasi warm yung pinapainom ko sa kanya na milk. Pero ngayon,
ayaw na tuloy niya. So, ito lang yung milk na iniinom niya during daytime, yung parang mga snack niya, kasama ng snack niya. Eto, gusto naman niya, pag nakalagay lang sa maliit na bote, tapos hindi sippy cup. So, ang gusto lang niya sa sippy cup niya is water. Ayaw niya ng milk sa sippy cup niya. Gusto niya, sa dede pa din pag milk. Mayo, para sa sandwich ni Daddy. Distilled vinegar, panglinis dito sa mga counter. Ganyan, kasi vinegar yung pinanglilinis ko. Pati dun sa mga hinahawak-hawakan ni Mishi. Para kahit mag-lick siya, ay medyo malinis naman nalilick ng anak ko. Hindi ko na talaga mapigilan, guys. Kaya maglinis na lang talaga ako. Prego na meat flavored. Pero isa lang, kailangan ko ng dalawa. Isa na lang yung natitira na meat flavored. So, bumili na ako ng nasa tabi niya is great value. So, mas mura to. $1 lang mahigit to. $2 mahigit yung Prego. Pero tested ko na kasi yung Prego na masarap kasi siya. And then, sile, sambal, olek, chili paste. Hindi ko alam kung magkano to. Si Daddy ang kumuha nito. Tapos, may sriracha kami dyan. Pero hindi ako naaanghangan kasi sa sriracha eh. Then, bell pepper. 3 lang. Okay, masarap yan ng mga, guys, kilawin. Kilawin. Yung tawag doon, kainin siya na fresh. I-dip mo lang siya sa mga masasarap na dip, like ranch or whatever. Masarap. Kinakain namin na fresh yung bell pepper, broccoli, cauliflower. Try nyo, masarap. And then, I got here yung S na hook shower curtain. Pang-hang ko lang ng mga gamit-gamit dyan sa banyo. So, hindi siya pang pagkain, pero nandyan siya. And then, I got beef liver para sa papaitan. Oh, from Asian store pa pala is hot pepper leaves. So, this is frozen na hot pepper leaves para sa tinola or sa munggo, ganun. And then, I got here ground beef na 73% lean, 27% fat. So, mas mura to compared dun sa isang binibili ko. So, mas mura lang siya ng ilang dollars per pound. I think $1 or $2 lang naman siya. Anyway, pang sahog lang naman yan sa spaghetti. And then, may naka-sale na chicken gizzard. Pero yung sale naman niya, masasave ko lang is 25 cents. So, yan. Chicken gizzard, 2. Kasi pang adobo, tsaka gusto ni Daddy daw na pang sahog din sa munggo, ganun. Sa beans. Tapos, uncured turkey bacon. Dahil nga hindi kami kumakain ng pork bacon. So, yan. Nilalagay ko lang din to sa budejjigae. Masarap siya sa budejjigae, promise. Kasi smoked siya. So, yun. I think that's all that we got from Walmart. Sana wala akong na-missed. Oh, I think, ito. Meron pa akong sile na kinuha. This is the chile de arbol. Hindi ko alam eh. Basta ito yung sili sa atin. Yung parang sa inasal. Ganyan. Pero green pa siya. Kasi gagawa ako ng, ano bang tawag nito? Artem sa amin eh. Mga pinakurat, mga ganun. Yun. So, magbababad ako para meron kaming pang-sausaw. Sarap. I think that's all that we got. Yun na yun, guys. Yun na yung 411. But, hindi pala. Kasi nasa ibang budget ito at saka nasa ibang budget ito. So, hindi pa rin kami over the budget. And then, ano pa ba? Nasa ibang budget din ito. Na-mix lang siya. So, yun. Pero konti lang. So, parang 20 plus $23. So, at least hindi pa rin kami over the budget. Meron pa rin kaming mga $30 na pwedeng gamitin for the next na na mga namin. Medyo strict si Madam Wine sa budget, guys. Kasi madami kaming mga pinag-iipunan ngayon. So, sabi ko talaga kay Daddy, sensya ka na, medyo strict ako ngayon sa budget. Pero gusto naman niya. Kasi for this year, na-share ko lang na gawa ko na lahat yung annual budget namin na ano ko na kung yung mga travels namin para pag-savean na namin yung mga yun. Kasi ayoko na may kailangan kang pagkagastusan tas hindi mo siya napag-preparean. So sabi ko, inasikaso ko na siya ngayon na maaga pa lang siya para mapag-ipunan na namin. So, yung pamangkin ko sabi niya nung isang araw, we're planning na pupunta kaming Disney. Sila daw nilala niya. Yung dalawang walang pera, sila yung nagpaplano. Tapos sabi ni mami niya, tong nagpaplano na to, wala namang pera. Tapos sabi ko, oh no, hindi kami makakasama because I've already finished our annual budget and Disney is not part of our annual budget. And nagpunta na rin kaming Disney this year. So, we will not go. Kaya si mami niya, kala niyo, ang dami niyong pera. Ayun lang guys, na-share ko lang.
Anyway, if you have any suggestion, if you have any question, just comment down below and let me know kung ano po yung mga pwede nyo pong masuggest para po sa food. Kung magkano yung budget nyo. Sa mga nandito sa US, magkano pong budget nyo sa food? Especially kung nasa bigger city kayo na mas mahal ang bilihin. Let me know down below. Yan. So, thanks so much everyone for watching. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joya of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload a video here on this channel. I'll see you guys on our next one. Bye!